Testing mic. Bakit ba ganyan? Ibig ko'y nakatigan. Kumusta ka na? Wala tumarang ay hindi pagsasawaan ang iyong katangian. Damdamin ko'y ibang-iba kapag kapiling ka sinta. Ewan ko kung bakit ba ganyan damdamin ko. Di maintindihan, kailangan ang pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo magmula nang kita ay makilala. Bakit ba ganyan? Kung minsan ay nauutal sa kaba kapag ika'y kausap na ngunit lumalakas ang loob kung ikaw ay nakatawa. Ewan ko kung bakit pa ganyan damdamin ay di maintindihan, kailangan ang pag-ibig mo dahil sa